guys, today's video nga pala, gagawa tayo ng review dito sa in-order kong mic lapel sa Lazada. Bale, ito yung voice ko pag walang lapel. At ito naman, tatry natin kung anong pinagkaiba pag may lapel at wala. Ito siya. Bale, ito guys, naririnig ba ako? Mas okay siya pagka may lapel. Ano po, mas maganda siya kahit malayo yung cellphone natin na ginagamit pagbablog, rinig nyo pa rin ako ng mas clear. Siya nga pala guys, pag bibili kayo ng lapel, yung red, tatlong black na line pala, para gumana siya, kasi may mga reviews ako na naririnig na pag dalawang line lang, hindi siya nagana sa cellphone. Tapos guys, meron din kayong ida-download pa o install na app para gumana yung inyong lapel. Open camera, kailangan nyo mag-download sa applications sa Play Store na application na yun, install nyo lang, then ano nyo lang sa audio source na mic lapel, na microphone. Basta papakita ko naman sa inyo mamaya kung paano siya install. Ito po siya, okay naman siya pagka mas maganda siya pagka may lapel kaysa wala. Lalo na yung mga kagaya nating small YouTuber na nag-uumpisa pa lang, mas magiging maganda yung ating audio. Salamat pa, sana nakatulong ito sa inyo. At pag bibili kayo guys, laging sa Lazada o Shopee man yan o kahit sa ang online store, magbabasa kayo ng mga reviews regarding doon sa nabili nilang item. Kasi yung iba, hindi daw nagana, sira. Ayun. So, maganda doon kayo sa mga okay na stores o yung mga magaganda yung mga reviews o mga ratings. Salamat. Bye-bye.